Sa ATV. Ano doon? Yun o. Ano doon pala mga mayor.
kay Guy. Akala kay Guy. Gani Ano pala. nangyari? Kaungat? Bobo naman ni Bata. Ay. Ayun yung kanina yung may aso. VIP yung parang may mga lahi. Ay, manino may aso. Ito, tamo. May sariling basta. Oh, may sarili silang farm. Sariling farm. Lungkot naman. Ano kaya VIP doon? Pa-VIP sila. Ang trabaho. Court na may bayad. Galing. May bayad. The Masters. Ay, nandito sila. Ang yaman. Napagbalot mo. Oo. Pag di si Ate Jane. Kahit kaunti-kaunti. Baka magpakaiw. Pagka lang sinabi, balitin mo lang yan. Dami pa din yung tira eh. Hindi sa ganun, pinagbawasan. Bugi. Putos ng autos. Bawasan ng pinto. Kaya nga, kadamihan eh. Mga konti-konti na ngayon dalang nila. Ako yung sasabi ko ng Yung lamang sa alam mo. Mukhang content kasi Japong mga isa.
Tilapia ba to? Oo. Ay, ito ang tilapia. Hindi kita. Ano kasi? Ang dumi kasi ang bakong kumagawa. Parang ganito yung kulay AJ. Medyo brown. Brown pa din. Mahaway sila. Si Habol. Hindi na kayo naaalagaan. Kaya ang dumi niyo. Hindi niya madumi. Hindi. Yak, ano yun, be? Ano yun? Ewan. Parang patay na. Hindi, ano yun. Ewan ko. Galal mo. Sugar. Ano na yung kanyang kulungan? Pressure. Ayun o. Ayun ang nakasabi. Ano yun? Ba't ganun? Para teddy bear na hindi mo maintindihan. Baka tertiary o nasa bag-iin o sa loob ng bag. Oo nga. Ito. Mga nasa loob ng Ala, yun o. Ay, hindi na mayroon sa loob ng bag. Ito lang wala. Ay, nakakabitin yung isa. Baka nandito. Ano? Haba ka. Ay, ganon. Ano yun? Ano yun? Natatakot ako tingnan. Baka biglang umano sa mukha ko. Ano ko? Ba't nakadagdag? Baka naman ito. Hindi ito nakita ni Argina. Tingin parta eh. Hindi nga, nakaano nga paalang kita. Nakakatawa. Ito, ano ba yan? Sugar glider. Tapos na. Dito na gagawa mo. Ang dumi naman yun. Tapos, nasa ano ba? Wala naman yata. Tapos na ata. Ano yun? Sino yun? Kasing yun. Nakahampak mo. Anong parang nakakatakot dito sa gabi? Tabi na cemetery eh. Sa cemetery ito? Yung katabi kanina. Daw paglabas mo dyan, cemetery. Oo. Parang memorial daw sa kabila eh. Ang galing ng cemetery ano? Puro tiles. Mga naka-tiles. Sabihin niya, kung imig naman kayo ng imig, paano kayo mag-imig?